Hey, Jecka here! Kung naghahanap kayo ng video about print on demand for beginners, then this video is for you. Dun sa mga past videos ko, I have been talking about digital products and let's have a review about dun sa mga digital products na pwede ninyong ibenta. So dito pwede kayong magbenta ng templates like mga invitation templates, invoice templates, social media templates, doon sa design platforms kung saan kayo komportableng gumawa ng mga templates. You can also sell courses like sa Udemy, Coursera, and even dito sa Pilipinas, marami na ding mga nagbebenta ng courses. And me, myself, I'm selling courses for virtual assistants and for digital product sellers. Also, sa digital art, na kung saan pwede na tayong gumawa ng digital art using AI. We can also sell mga learning materials for kids like mga busy books, coloring books, mga writing books. We can also sell spreadsheets. Ito yung mga ginagawa natin sa Google Sheets or sa Excel. Gagawa na natin siya ng formula and we can already sell those templates. We can also sell Notion templates, mga e-books or yung mga audio na kung saan ay ngayon ay nauuso na din. Maliban dito sa digital products na madalas na dinidiscuss ng mga digital product sellers or yung mga sellers sa TikTok, sa Facebook, sa Instagram, konti lang sa kanila yung nag-discuss about print on demand dito sa Pilipinas. May mga resources din dito sa YouTube ako napapanood ng mga Filipino people na nag-share ng kanilang insights pero hindi pa ganun karami yung mga open for discussion dito sa print on demand. So, ano ba yung print on demand? Print on demand is a business model where products are created and printed only when a customer places an order. So dito sa POD, we have to partner with POD services or POD companies na sila yung gagawa ng product natin. So kumbaga ang purpose lang natin dito is we're going to design the product and then ipapadala natin dun sa POD service or company, and then sila na bahalang mag-print ng ating product every time na may o-order ng product natin. So, ano ba yung mga POD services? Maraming mga POD services, pero itong apat lang yung nasubukan ko ng mag-sign up. Printify, Printful, 𝐬𝐤𝐢𝐴, and Redbubble. Pero ang ginagamit ko talaga sa aking print-on-demand products ay yung Printify. Kasi if you try to watch mga YouTube videos dun sa mga Etsy gurus, they suggest yung Printify. And most of them talaga, Printify ang ginagamit. And ilang months pa lang naman ako na nagbebenta ng mga POD products and now I'm sharing with you the things that I learned from selling POD. So now I will discuss with you how POD works. Let's say a customer pays $30 para dun sa product na bibilhin niya dun sa store mo. So ikaw, ang next na gagawin mo is of course, nakuha mo na yung information ng customer and even the payment. The next thing you're going to do is you have to pay for the product cost dun sa ating POD provider. So dito, hindi mo pa kasi agad makukuha yung payment ng buyer, lalo na kung sa Etsy ka nagbebenta ng POD. So, ang gagawin mo is, of course, kailangan mong mamuhunan. So, you have to pay sa Printify for the product cost. And then, after gawin ni Printify yung product natin, is isa-send niya yung product doon sa customer. So, ang gagawin lang natin dito as this store owner is we're going to do the design of the products and then bahala na yung ating POD service partner na gagawa ng product for us. So, paano naman yung profit natin? So, yung profit natin is ilaless yung product cost doon sa binayaran ng customer. So, that's 30 minus 17.50. So, magkakaroon tayo ng profit na 12.50. Pero, depende pa rin siya doon sa platform kung saan tayo magbebenta kasi may mga fees pa na binabayaran, let's say sa Etsy. Magbabayad ka ng listing fee, magbabayad ka ng processing fee, and yung other fees na kailangan nating bayaran. So, where can we sell our POD products? Actually, maraming e-commerce platforms kung saan nating pwedeng ibenta yung ating mga POD products, pero ito yung mga well-known. Sa Etsy, sa Shopify, sa WooCommerce. Yung Shopify and WooCommerce, ito yung gagawa ka ng website mo for your online store. Sa Amazon, and even sa mga social media platforms gaya ng Facebook, Instagram, and even TikTok. Marami pang e-commerce platforms kung saan tayo pwedeng magbenta ng POD. Pero ako, sa Etsy talaga ako nagbebenta ng POD.
So ano yung una mong gagawin kapag nagbabalak ka na magbenta ng mga POD products? Of course, you have to choose a product to sell. So yung mga pinakamabenta ng mga POD products ngayon ay yung mga t-shirts, sweatshirts, mga mugs, and posters. Actually, marami pang mga products na pwedeng ibenta. Kailangan mo lang talagang i-research kung ano yung mga products na mabenta talaga. Pwede mo ring puntahan yung website ng Printify and then tignan mo dito kung ano yung mga products na pwede mong ibenta. Like ito, mga tote bags, may mga t-shirts, stickers, mga phone cases, and a lot more. Hindi lang puro t-shirts, sweatshirts, mugs, and posters ang pwedeng ibenta. Marami pang pwedeng ibenta. And para mas maging successful yung paghahanap mo ng product na ibebenta, it's very important to do a market research. Sa market research, kahit sabihin natin na medyo mataas ang competition sa t-shirt, okay lang yun kasi ang binabayaran naman ng mga customers ay yung design ng t-shirts. So, dun ka ngayon babawi dun sa design. Kahit sabihin natin marami nang nagbebenta ng t-shirts na POD, babawi ka pa rin dun sa design na ginagawa mo. And for me, I personally use Kittl. Para siyang Canva. If you're familiar with Canva, para din siyang ganon, na nasa between Adobe Illustrator and Canva. Etong Kittl na to. So, kung hindi ka marunong sa Adobe Illustrator, maganda rin na mag-start ka sa Kittl kasi user-friendly, beginner-friendly itong website na to. What I like about this is, talagang pag POD designs ang pinag-uusapan, marami ng mga designs na available dito. Ang gagawin mo na lang is, gagawan mo na lang siya ng konting tweak or mayroon kang konting papalitan dun sa design. Like example, sa t-shirts, pag clinic mo yung t-shirts na yan, marami ng different types of designs na makikita dito na pwede ninyong gamitin. Lagyan nyo na lang siya ng konting difference from the original design na nakikita natin dito sa Kittl. Let's say for instance, napili ko itong design na to, text lang. So, very simple lang siya and then text lang yung nakalagay dito. So, i-click nyo lang yon and then use this design. So, mapupunta kayo ngayon dito sa template na to and ang gagawin natin is medyo papalitan lang natin yung design kasi ayaw naman natin na as is na ilalagay natin doon sa ating mga t-shirts, no? So, gusto ko din siyang palitan ng konti. If you want to use itong Kittl website na to, I have this link on my bio and you can use itong code na nakikita nyo sa screen ngayon to get 25% off para sa mga first time na gagamit ng Kittl. If balak ninyong mag-upgrade sa expert or pro plan, pwede nyong gamitin tong code na to para magkaroon kayo ng 25% discount. And then, once we're here sa design na to, what we're going to do is to just change the text. And there you go, na-edit na natin yung design. So, ang next na gagawin natin is we're going to download it. By the way, dito sa Kittl, you can create your mock-ups na pwede natin gamitin dun sa ating store. May available mock-up na din dito sa website na to. You just have to look for the category kung ano yung gusto ninyong gawan ng mock-up. Let's say gusto natin siyang ilagay sa isang t-shirt. So, maghanap lang kayo dito ng mga mock-ups na available. I-adjust lang natin yung design dun sa t-shirt. You can also change yung color ng t-shirt. So, let's say I want to make it black. So, pwede na ninyo siyang palitan dito sa Kittl. And then, you just have to download the mock-up. But for now, ang gagawin natin is i-export natin to dun sa Printify website. So, we're going to download this and then let's remove the background. And then, i-upload natin to dun sa website ng Printify. So, since nandito na tayo sa Printify, ang gagawin lang natin is we're going to go to the catalog. And then, since t-shirt nga yung gusto kong gawin, pumunta lang tayo dun sa category ng t-shirt. And then, from here, maraming mga print providers sa loob ng Printify. But for me, I personally use yung sa Gildan. Kasi yun na yung talagang pinakakilala and in terms of the delivery, ito so far yung pinakamabilis. So, we're going to click on that. And then, we're going to start designing. And then, mapupunta kayo dito sa my editor niya.
Dito sa editor, ang gagawin natin is we're going to upload yung design na ginawa natin sa Kittl kanina. So, ayan, na-upload na yung ating design dito sa editor ng Printify. So, we're going to adjust yung position naman ng design. So, dito medyo mababa yung resolution niya, but you can do something about this to make it higher. And then, meron ka ding option dito kung gusto mong maglagay ng design sa likod, dun sa sleeve niya sa left and right, and even dun sa neck label. But for me, I only want to add front side, design on the front side. So, dito lang siya ilalagay. So, bakit ko siya nilagay dito sa taas? Okay lang yan. Pwede rin naman dito. Depende sa iyo kung saan mo gustong ilagay. But for me, mas maganda kasi na medyo mas mataas siya. And huwag niyong kakalimutan na wag sana kayong lalampas dito sa may safe zone niya. Kasi yun yung nire-recommend ni Printify na kung saan dito natin ilalagay yung ating design. And then after that, you can also add variants. So dito, ang available pa lang na color na naka-check is yung white. And when you click on the drop-down menu, may mga makikita kayong sizes dito. For me, I will just personally use itong 5 sizes na to. And then, mamili pa kayo ng other colors. Kung gusto niyo yung lahat, okay lang. But for me, I always choose limited number lang ng colors. So, black, white, or even natural. So, pwede naman yon. And then, ganun din. Papalitan ko lang din yung sizes na available. So, dito, since ang pinili ko lang is black and white, tapos small hanggang 2XL lang yung sizes na pinili ko. And then, you can also click on the preview para makita ninyo yung available na mockup dito sa Printify. So, may mga available na mockups dito, and then you can also download these mockups and pwede nyong gamitin dun sa inyong store. Then, pwede nyong palitan din yung colors from black to white kasi nga yun yung pinili natin na variations ng colors. And then, pwede rin kayo maglagay ng background kung gusto ninyo. Now, for the mockup color mode, pwede naman ninyo gamitin yung realistic and then yung bright or colorful. Or ito yung CMYK at saka RGB. Dito sa RGB kasi, ang makikita ng mga buyers dito ay yung mga matingkad na kulay. Pag sa realistic naman, medyo mas light lang siya ng konti para magmukha siya talagang real. So, ito yung difference ng dalawa. Medyo hindi kasi siya makita, pero merong difference yan. Mas matingkad yung RGB and then medyo mas light ng konti yung CMYK. So, once we're done, we're just going to save product. So, pag na-save na natin yung product, hindi pa yun doon natatapos kasi kailangan pa nating i-publish yung product natin doon sa ating store. So, dito, makikita natin na pwede na natin palitan yung product title, the description, and even yung pricing and everything, almost everything. So, dito, hindi pa natatapos kasi kailangan pa natin siyang i-edit doon sa ating store. Dito pa lang sa loob ng Printify, pwede na ninyong i-edit yung pricing. So, you can just select all or pwede namang mag-select lang kayo ng per size. So, dito sa size small example, meron tayong 2 colors which are yung black and white na ginawa natin kanina. And then, yung kanyang retail price ay 15.68. So, ang expected na profit natin is 6.27. Kasi yung ating profit margin is 40% ang nakalagay dito. Then, nakalagay na din dito yung production cost. Ibig sabihin, ito yung payment na babayaran natin sa Printify to produce our products. And then, yung buyer shipping cost and then yung shipping option. So, dito, ang mga pwede nating i-edit are the retail price. So, example, kung gusto ko yung retail price or yung price ng product na nakikita ng buyer is $20. So, mag-a-adjust yung profit and even yung profit margin. Kung gusto mo naman na specific na profit, like gusto ko na profit ay $12, so mag-a-adjust din yung retail price and profit margin. Sa profit margin naman, kung gusto mo 50%, mag-a-adjust din yung retail price and profit. So, it's all up to you kung alin dito yung gusto mong gawin. Kung meron kang exact na profit na gustong matanggap, so you better choose yung profit. But for me, pag nagko-compute kasi ako, I prefer using yung profit margin para talagang alam kong hindi ako lugi pag nagbenta ng POD. So, once you're done, you can publish it.
But for this example, hindi pa kasi nakakonect yung store kasi gumawa lang ako ng another account for Printify. So, we're going to connect my other store dito just to show you how it works. So, ayan, pwede nyong i-connect yung mga stores ninyo like if you have Etsy, Shopify store, even sa TikTok, Amazon, etc. Piliin lang ninyo dito kung ano yung store or saang store ninyo ibebenta yung POD products. So, pag connected na yung ating store dito sa ating Printify, ganito na yung makikita ninyo. So, pwede na ninyong isync yung product details like the product title, description, mockups, tags dun sa ating Etsy store. Meaning, lahat ng nakikita natin dito na pwedeng i-edit ay masisync na siya or ma-upload siya dun sa ating Etsy store. Ngayon, okay lang yon kasi dun sa ating Etsy, pwede naman natin siyang i-edit. So now, let's publish this and let's go to Etsy and let's edit the other details. So, ayan, kapag nasa Etsy store ka na, makikita mo na yung product na ginawa natin dun sa Printify. So, ang gagawin lang natin dyan is we're just going to edit the content. So, you can edit the title here, even yung mga photos and mga videos, the description, the pricing. You can actually edit the pricing here. Punta lang kayo sa price and then edit in variation. So, dito pwede na ninyong i-edit yung price kung hindi kayo satisfied dun sa unang pricing ninyo. And then, you can also change the category. Fill upan na ninyo kung paano yung ginagawa ninyo sa digital products listing dito sa Etsy. Ganun din yung gagawin ninyo kapag kayo ay nag-POD. So, after ninyong ma-edit lahat, you can already publish the changes. So, yun lang naman yung mga important things na kailangan ninyong malaman when you want to start your POD business. So, if you want to ask more about POD, you can comment your questions below and then I will try to answer them sa ating next video, sa ating part 2 ng POD lessons. So, yun lang.